our word. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsules. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa infeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nag-mask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 2:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Para sa pangalas 2 na pagbabareta, digdi po sa Radyo DZGB, ngunyan aldaw ng Biyernes, petsa 28, kan bulan ng Mayo taong 2021. Pinaglalauman na maabot pa sa masunod na bulan nin Hunyo ang nasa 12,250,000 na doses nin mga bakuna kontra coronavirus disease 2019 or COVID-19. Sigun kay Vaccine SAR as in Chief Implementer Carlito Galvez Jr. na ang sobra 12 milyon na bakuna gikan sa Pfizer, AstraZeneca, Moderna, Sinovac as in Sputnik 5. Dagdag pa ni Galvez na may na mayorya sa 1.3 million doses ng AstraZeneca vaccine binakalkan mga nasa pribadong sektor. Nasa 4.5 na milyones na doses man ang Sinovac vaccine na pinaglalauman na maabot sa Hunyo 6. Matang Hunyo 21 man na pinaglalauman na maabot ang Moderna vaccines. Mientras na 1 milyon na Sputnik
ang pinaglalaoman na mag-abot sa masunod na bulan. Yan ang pang 2:00 na pagbabarata. Digdi po sa Radyo DZGB. Ni po si Kuya A. Marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sprite. Gawa para sa init. Revicon. Lakas ng lima. Revicon Forte. Coke Studio. Itodo mo, bit mo. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirab, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. Magandang buhay mga kaibigan! Ako po si Ma'am Nins Rosal ng Nins Wellness Center. Kayo po ay aming iniimbitahan sa darating na Sabado sa May 29. Kami po ulit ay nasa Barangay Away, Barangay Hall, Donsol, Sorsogon, simula alas 9 hanggang alas 4 ng hapon. Kami po ay magbibigay ng free ear spa at meron din po kaming free health analysis. Kaya magpunta na po kayo at mag-invite na po ng inyong mga kaibigan at mga mahal sa buhay para makapag-detox at makapag-cleansing. Maraming salamat! Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pampagana sa mag-asawa. Pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Good news! Dahil ang freebies ng Mixten Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong masuking butika. Ang Doc Alternativo, the Bigsea Center, sa Matnog, Sorsogon Branch, Barangay Caloocan, in front of Santo Niño Parish Church, Matnog, Sorsogon. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium
fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaulisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB, giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Happy Friday mga tugang, maray na pagkahapon po sa Saindo. Sabi nga ni ano daaman ang hagyat na sa tuyang hampangon. Basta nagkakasararo ang lambang miyembro kang pamilya. Kayang-kaya yan. Yes. Okay. Oo, partner. Friday. Yes. Biyernes na naman. May kasabihan baga partner TGIF. Thank God it's Friday. Ang cellphone ko nagbubuo-buo ngayon na pagkahapon. Ano dang nangyari ka ni mapabalyo na garo ini? Oh, kay po na sa lidahan. Para day pakitang pansalida. Wala pa sa budget partner. Sige. Maray na pagkahapon sa mga parantabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga yaw tabay dyan sa Luwascan, Pilipinas. Sabi kan sa kuyang Mrs. Gayon onda ang color nindong duwa. Wow. Naka-couple shirt kita niya na pagkahapon. Maray na pagkahapon sa misis mo na solomenteng pinakamagayon para sa imo partner. Iyan sana talaga. Di ka para karaw tamas pag masala ka bahala ka. Sige mga tuga, maray na pagkahapon. Welcome po sa saruna naman na edisyon ng programang Usapang Pamilya. Sa kuyang ka-partner daing iba. O, papidbidon tamang girari, oral daw kitang mapamidbid partner, ano? Yes. Sa kuyang partner sa radyo, asin sa iba pang bagay, bahala na kung mag-isip kung ano ito. Jenny, Ate Jen. Maray na pagkahapon, makakaiba taman si Kuya A and welcome po sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen?
Ang samuyang technical support ngunyan. Nagbuburo baile. Maugmahon ining sa tuyang ano ini kaibanan ko yan. Yes. Kuya Manny! Hello! Looking and feeling young perme si Kuya Iyan Manny. talaga. Ang sekreto ni Kuya Manny sa buhay, tanganing daiman giraray nagugurang, always happy. Yes. Buda si Cha Meli. Siyempre, pero may isabay tayo. Tanganing Yes. dai mabadulan si Kuya Manny pag uli. Remate, nakudot pag uli. Ay, ako sana ko dot partner. O, ano pa? Deko, apotong tatawtad si Kuya Manny kung ano pa. Ha? Uy, batiun tang gabos sa mga paraan paborito partners sa Facebook Live, Aha. sa DZGB News Online. Aha. Kasi bago pa sinda nakatutok. Iyo. Si Madam Malu Atento dating klaro, Aha. maray na hapon watching from Las Piñas City. Oy. Mga taga Las Piñas, maray na pagkahapon. Ano? Yes, oo. Presente man si Sir Nick Rigachuelo, oral daw iyan. Si Charlotte Warde Daluay, maray na hapon. And si Christy Navarez, maray na hapon ko iyan at dyan nakikinig po kami ni Maria at Navarez family dito sa Ginobatan, Albay. Yes, thank you so much. Maray na pagkahapon po sa Indo. Ano, good afternoon. Salamat sa mga nag-aantabay. Yes, oo. Sa iba pa pong naghihiling, magkomento po kamo, 'di ba? Para at least hiling ta po talaga na rayaong kamo naghihiling diyan. Si Ma'am Lorna Pansuela, good afternoon Ma'am Lorna. Opo. And then sabi ni Ate Malu, maray na hapon watching from Las Piñas, and si Christina Navarez. Maray na hapon Kuya A and Ate Jan, nakikinig po kami ni Maria at Navarez family dito sa Ginobatan, Albay. Nabasa mo na yun Inutro ko. Yes. Inutro ko sana. Sige, Okay, salamatan opo. tabi Oo, ang mga rayaon man sa indang harong, nawalat ko sa text line ta partner, baka nag-direct sinda duman. Digdi na lang sa kuya sa sarong number Dakulong ka talagang cellphone. Ano? Dakulong kang cellphone. May ka na talaga ang mayaman. Grabe man. Si Sir Nick Rigachuelo, happy Friday daw, watching from UK. Yes. Si Opo. Ma'am Adelina Ricafort Casada, PM daw, listening from Ligao City. Mga taga-Ligaw. Bati Maraming unta man ang mga pagkahapon. taga Santo Domingo, nakatutok man yun na pagkahapon. Oh, kaso hapon pala, piyesta sa Lidong, ano? Yes. Oo, di kita na imbitaran. Yung nga ni. Sa bagay, bawal pa man ngunyan ang mga pagtiripon. Oo. Ano na lang, Next year na sana. Kung tutugutan na. ano daw sa mga pakipistong yan, pwede garo for delivery, ano? Pwede man gayon. Sa mga texters sa mga textmate ta dyan, sa mga Globe, tapos TM subscribers tabi, 0927-3980955. Yes. Kuya man po sa TNTR Smart 0930-3322-815. Yan. Sa Giraray 0930-3322-815. Yes, salamat po sa mga text as mata okay load ko yun na pagkapon. Correct. Oo, baka lamang si Marbella Hobe ata ini. Hobe. Maray na hapon watching from Saudi. Yan mga yaon tabi dyan sa mga OFWs. Good Padabat afternoon. ng OFW partner, si Heldelita Molina. Good afternoon man. Yes. Okay, Ano? si Samson Gubaton. Good afternoon. Maray And na pagkahapon. Adelina Ricafort Casada Hope Alorde. Okay, partner. Partner, diba? mainiton ang panahon. Correct. Mainit ang panahon. We still summer man giraray. Opo, summer na summer. Summer na summer. Ano? So, minsan, kaito kang aki ako, ang buho ko talaga, alaba, lapwas yan sa mga dapat na, sa mga dapat lapwasan. Although ngunyan, alaba ng buho ko. Ako natakot pa ako magpagupit, kaya, Okay. no physical contact mo na kita Okay. sa luwas. Yes. No? Kaya ngunyan, Kaya ngunyan, halaba na ganun- bagang oo. gari ka opa. Kararaw na. Anong opa? Kararaw na ini. Kaya baga gari ka Koreano. Gariman sana. Hilaw. Hilaw. Ano yan? Saro sa mga problema ka ito, kan ako aki pa, siguro ka iyo ka man, kang aki ka pa man, kang aki ako aki ka man, no? Ayo. Ining pag mainit, dakulon ang pag summer season baga partner, dakulon ang nagpapagupit ning buhok. So iba sa mga kalalakihan minsan nagpapakalbo. Taday man na eskwela, no?
ano mangya ka mapakalbo ngaya ko, at least nga ma-press ko ngaya sa lawas. Yes. Tapos saro pa ngaya, iwas ngaya kita sa kuto. Correct. Ha? Oo, pag tag-init partner, apoyra sa mga helang na pwede tapalan mako naku, ang kuto palan. Grabe, minala ko pa no. Iyan. Nakula pala ng sabi- ang perwisyo ka yan sa satuya. Pag kita nagkakaigwa ka, anak kuto. Sabi sa kuya kan lola ko kay to, maghali ka ngaya kan kuto mo, tamay kuto ka ngaya. Oo. Pag ika ngaya, linayog ngaya dyan sa mayon, Oho. bahala ka. Ha? Yung ang mga, no? So mga patakot kayo to kan mga Yes. gurang. Mm-mm. Pag may kuto ngaya, bahala ka ngaya. Lalayugon ka ngaya kan kuto, pasiri ngaya dyan sa mayon. No? So iba man, ang kuto mo ngaya, garo na ngaya mga karabaw. So mga exaggerated baga na mga pigtataram sa tuya kan mga gurang. Oo. Pero talaga, aminado ako partner kay to, kinuto talaga ako. Okay. Naranasan ko na magkaigo ng kuto. Yes. Ngunyan, atom-atom kan ano yan, kan surod baga, dakulon pa atong nababakal na mga surod na sukahoy pangani pinagigibo. Talagang paknit talaga ang kuto naman. Pag nagsurod kita. Ayo, gulpe, ano? Mm-mm. Ang apod dyan, partner, sa mga tawong grabe ang kuto, kuspadon. Kuspad, sabi nga ni, pag medyo or-araraw na Bicol kang kuto, Kuspadon ka ngayon. kuspad. Minsan, mahiling mo talaga yan, agtutulay sa buhok. Ayo, ano? Yan ako to. Oo, lalo na pag nababalad. Yes. Igwa ko kay itong kaklase na nasa flag ceremony kami, partner. Nasa likod ako, nahiling ko, nag-iiro sa buhok niya. Sabi ko, Nagtutulay, nagkakamaan ko yaman eh. nagtutulay. Sabi ko, nag-iiro ang buhok ka ini. Oo. Nira-nira ni ko sumata ko. Ay, sabi ko, may kuto, May kuto. pala. No. Minsan, igwa man kaya na mailing mo, nagkakanap na sa bado. Oo. Ha? At nagbababa siya. Nagbababa na. Siguro ko, ano yan, sa sobra man nakairoan, sa iro, nadadalinas man karo sa kuto. Iyo gayon, ano? Minapasiring sa bado. Oo. So bako umagayon. Bako umagayon pag hilingon, minsan karo ka nga ni manggirabo, no? Oo. Lalong-lalo na so, pag iyan igwa na ki mga lusa. Yes. Mm. Oo. Gari, data man sa tigka kadirian, pero gari makaanoon pag ilingon, di ba? Mhm. Pag grabe mahiling mo, pag buklita mo kang buhok, gari grabe ang lusa. Yes. Diba? Pag garo baga sinukay mo, Yes. garo ka makagaro girabo. So, ano yan, ang kuto pa, sarong parasite pala iyan sa lawas. Oo. Sarong parasite sa lawas na aside kan magatul sa payo, ano yan, pagdudulagan ka talaga, minsan day kapag tataningan sa tukaw ka ito, kang maringo yan, may social distancing. O, No? sabi nakakaulakit na yan, lalo na sa pagturog. Oh, Kung from one kataning place mo. to another, nag-travel sa sa ng kuto tabi na makabalyo sa satuya, makakataning. Puro ulakit na yan, diba? Kaya Yan. minsan sa sarong pamilya, kung ang saro igong kuto, minsan gabos iguana. Iguanang kuto. Oo. Tama iyan, partner. Correct iyan. Ano? Minsan kahit makahiling ka dyan, kang ito baga may mga may mga hagdan pan, mga harong. Oo. Surunudan yan pababa. Oo. No, nakatukaw. Iringotohan. Naghiiringotohan yan. Nagsisiriksikan. Yes. Magayon ang paghilingon. Pero magayon ang talaga pag may nagkukuti-kuti sa payo, partner. Pero garo, matatakot ang iba magkuti-kuti sa imo kung dakulo na ang kuto mo. Correct. Diba? Oh, so, iyan. Saro iyan sa mga nagiging problema tangon yan pagka mainit ang panahon. Oo. Minadakol man da ang kuto. Sige mo sa nang kagaw sa payo. So- Minsan napapagkamalang ka ng ukay. Minsan, sabi ka, pag di mo ngayon inali ngayang Oo. kuto mo, di mo ngayon inatuma na mawara, paingotuan ta ka ngayon sa ukay. Yes. Bagano. Tatig sa sapayan ka. Matibay bagang ukay mag-inguto. Pigkakaon yan kang ukay, pigsa sa paang kuto. No? So, pero ngayon, pag di ngayang nakuha ngayang kuto ang ukay, Gugunutan ka. gugunutan ka. Iyan ang mga Makatakot manangkad. Yan ang istorya sa ibong kang pagiging kuspadon. Yes. Oo. So, ngunyan, ikaw kitang naguno na istorya, manong udigdi sa pagiging kutuhon. Saro da partner na 4 na taon na aki, di tan pang magadan. Dahil sa kuto. Dahil sa kuto. Sa kuto sana. Oo. Ano nga kuya ay linayog? Linayog kang kuto. Magimati po ka muning marhay mga tugang, especially ining sa tuya ng mga magurang, tabaka ang sa tuya ng mga kaakian po,
may mga kuto o dakol ang kuto na yaon sa lawas, ano? So, saro da a partner na ano iyan, 4 anyos na aki na babae, ha? I don't know kung babae ini, basta sabi di 4 anyos na aki sa Indiana, sa USA ini partner, ha? Ang ditan pang magadan dahil sa kadakul na kuto sa iyang payo. Okay. Sigon sa mga doktor, dakulon da ang kuto sunako sa aki. Oho. Ha? So halos na, araw partner, so dahil na makalakaw da sa aki, dahilan sa kadakulan kikuto, napano daw ano? No, paano daw? Pwede pala na yan. Dahil na nakalakaw sa aki, kan dinara ini sa hospital. Sabi digdi, kang nakaagi da ang bulan, na-admit da sa hospital ang sarong aki dahil sa dakulon ang kuto na nagdulot ning nakakatakot na epekto sa iyang salud. Nata daw, ano daw ang epekto managad kan kuto sa tuyang salud? Ini da ang aki na ni nakaranas daan ning buminabaon da aso, pinagaapod na hemoglobin level. I believe sa dugo ini partner. Kasi ang pigsusup-sup baga kang kuto, dugo. Di ba? So, hemoglobin level, buminabaon da hali da sa 12 grams per deciliter, ang aki ida nagkaigwana sa naning 1.7 grams Buminabaon na no. ning hemoglobin level sigun po an sa report kan mga pulis. Ayun. So kaya man palan partner dai na nakalakaw sa aki bako man dahil sa garunatang bunana kang kuto. So kuto taibag ang pigakaon ang piga susup-sup baga kang kuto sa satuyang payo. Dugo. Yes. So buminabaon dahil ka ni buminabaon da partner. So hemoglobin level ka ining aki na ni na nagkausa para ini mo hospital. Okay. From 12, ang normal palan 12 grams na deciliter. So aki igwa na sa naki 1.7. Imagine ibabaon na ano. So pwede palan talaga kitang madiskwido ka ning kutong ini. Kaya sa mga magurang tabi, pakihiling tabi, pakisukay tabi kan buhok kan mga aki ta. Taba kadakul man ang kuto. No, dayta aram kung nata ta medyo maluya matamlay ang aki ta. Dahil sa kuto. Pwede ipasipara ang araw kayo na sitwasyon kang aki. Kuto sa diba parasite baga sukosog so nutrient sa lawas ta. Iyo ang pigkoko akan kuto. Ayan pigkakaon kan kuto. Kung pwede kalbon siguro ang aki nga ni mawara ang kuto. Yes. Pwede, So sabi digdi partner, so akida kinaipuhan na magsairaram ning blood transfusion. Yugon mo ito, sinalidahan na kidugo, kaipuhan ng salidahan kidugo because mauubos na sa dugo, kakasupsup kan kuto. Naapektuhan da ning kaning hababao na hemoglobin level ang amount kan oxygen sa iyang dugo. Opo. Mapasintabi kita partners sa mga nagmimirindal ngunyan. Okay. Dahilan sa ang tig-istoryanta abot sa kuto. Kada ko ning mga nagkakakana, nagmimirindal na ngunyan. Nagmirindal na. Pasintabi po. Si Father Marlon Bron kang St. Lawrence Kawasay Parish. Nakatutok ko niya na pagkapon partner. Sabi niya, Happy Fiesta sa home parish ko. Sa mga parishioners kang St. Vincent Ferrer Parish and Shrine San Vicente, Tabaco City. Happy Fiesta po. Ayun. Happy Fiesta po sa Indo dyan. Happy Fiesta po sa Indo. Okay. And happy listening po, Father Marlon Bron. Salamat po. Balikan ta sa tuyang tema partner. Kung daida palan ini partner na agapan, tabuminaba sa hemoglobin. Yes. Nagkulang na sa oxygen kan sa dugo kan aki. Pwede da palan na ikagadan kan Ikagadan, oo. Yan ang bao kita siguro aware Yes. na pwede tapalan ikagadan ang pagkakaigwa ng kuto. Correct. Ano kayo ni? Sutugang man da ka ni iyo man, nangyari man. Nagadan man. Dai man nagadan. Nagkaigwa man, Na-infect nagparehong
sitwasyon na di tan pang magadan because of kuto. O yan na. Kaya sa mga magurang, yun na nga nini pinagsasabi proper hygiene, tamang pag-ataman kan mga aki, dita para pasiparahon ang mga normal na bagay na nahihiling ta. Wala, siguro di magparabaralad partner, di paruluwason ang mga aki, lalo Correct. na pagtirik ang aldaw, di ba? Yes. Grabe iyan. Tadyan bagada iyan ako sa sobrang init. Correct. Minatrabaon ko ang Sobrang kutukaan alpo. niya, no? Yan. So, proper hygiene man Correct. kiraray. Dakulo na pinagtuturo na yan sa satuya, poon pa elementary, kung paano kita maataman kan satuya sa diri. Especially sa mga magurang, kung paano taatamanon sa tuya ng mga kaakian. Na dai pa kaya nindang mag-ataman kan sa diri ninda. Tama. Oo. Diba? Magurang man talaga giraray ang mariparo sa mga aki partner. Ini nangyari ini partner sa Indiana, Opo, USA. sa India. Yes. Indiana, USA. So far digdisat o sa Pilipinas day pa man ki. Sana. Kaya inibaga parang awareness lang sa satuya. Tangani aramta kung ano mga pwede tagibuhon. And data pala dapat ipasipara ang pagkakaigwa ng arog Yan, imagine mo dahil sa kuto magagadan ang satuya na aki. Yes. Diba? Data pagparapasiparahon. Ara mo partner, may sumagurang kan aki. Sumagurang kan aki, mga tugang nakasuhan. Okay. Dahilan sa kapabayaan. Sabi ni pahayag kang 26 anyos na ina kan mga aki na sina Shai na Nicole Sai. Dahil niya manda napansin na dakol na kuto so aki niya. Kaya manda garo dahil siya makapaniwala o gulong-gulo siya sa nangyari. No? So ini, dahil niya napansin. So yun na pagsasabi ito na dahil para pasiparahon. Ano? So dahil dyan, nakasuhan partner ng several counts na neglect. Kaiba na nadaaning neglect of a dependent resulting in body injury, and neglect of a dependent resulting in serious bodily injury. Okay. Marami sa Pilipinas today manggaro kay araw kaning batas. No, sa USA iguana. Pero ang pinaka bottom line naman, so pagreparo, pagtaoning pag-alaga, atensyon sa tuyang aki. Oo. Yaon man talaga giraray sa mga magurang. Kaya nga dapat ipagpasipara partner, di ba? Dahita ay kuto man sa nangay, sa dayuton man sa nangay. Nadadaraman sa nangay kang surod, mabakal nga kitang surod. Mas maray na ito, at least disponer kisurod. Yes. So kung pinabayaan, irakman. Yeah. Anyway, sige partner. Mabalik kita. Oo. Mabalik kita sa tuyang pagbabalik. Magpapakatotoo tayo. Correct. Sige. Oras niya to, 2:37. An oras hatod sa Indokang, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay, Hi, free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12.
Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga
proyektong patinampo pig-urgulyo kasabayan eropuerto sa alubong sa kalamidad preparado maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madaba kan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padaba kan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nido Jr. para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, na't mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Fair Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 071 series of 2020. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Muntik nang hindi makita, partner. Oo. Yung alin? Yung pipindutin. Sige, balik po kita sa programang Usapang Pamilya. Yes. Opo, hello muna kay Marcos sa Florano. Okay, nakatutok Yes. man da siya ngunya na pagkahapon. Good afternoon. Salamat. And si Kim Gunawon. Good afternoon. Thank you so much. Partner, digdi na kita sa satuyang panduang tema ngayon. Yes. Na Ang sa tuyang pangduwang tema, mga paraan tabay and partner, kada daa sa tuya, sarong regalo ni Lord. Kumbaga, hidden treasure. Hidden treasure. Mm-mm. Oo.
Pero da partner, paano tada papahalagahan ang pagiging hidden treasure? Yes. Ano? Paano Ayun managad? ito Paano ang managad? kahaputan. Kung sabi, kita sarong regalo, Mhm. hali sa Diyos, paano kita magiging regalo? Yes. Hali sa Diyos. Oo. Di ba? O kung halimbawa, yes, regalo kita. Okay. So, anong role? Anong gigibuhon ta? Given the fact na kita regalo hali sa Diyos, paano ta papangatawanan? Ang pagiging sarong regalo. Yes. Sabi digdi, ang enot tada ang dapat palang tandaan, partner, be who you are. Dapat maging totoo ka kung si Isay ka. Magpapakatotoo. That's why sinabi Magpapakatotoo kita. That's why sinabi ko kasubago na Magpapakatotoo kita. magpapakatotoo tayo sa ating pagbabalik. Opo. Yes. Yes, ano? So, Oo. kung anong regalo kaya, paagihon ta sa simpleng regalo. Ba? Ang sarong regalo, halimbawa kita nagregalo kita sa pinangaki ita, nagregalo kita sa aki ita. Nagregalo kita kang paborito niyang robot. No? So, paborito niya ito, partner. Robot yung niregalo ta. Okay. Probably, sabi nga ni, malamang sa alamang, Oho. gusto ito kan aki na ito. Gusto kang aki na to ang pagiging robot kang regalong ito. So kita man, bilang sarong regalo, hali sa Diyos, dapat pala na magpakatotoo kita. Ayun. Kung anong klaseng tao kita. Okay. Tama. That's why dapat maging aware kita sa dignidad ta. Oo. Ano inimpig sabing dignidad, partner? Dignidad. Oo. Kung ano kita, baga, ano ang satuya na dignidad? Ano ang satuya na identity? Yes, oo. Diba? Identity. Dapat rumdumon ta na kita da aki ni Lord, aki kan Diyos. Kaya dapat live, talk, and think like a child of God. Dapat mabuhay kita susug sa katukduan, asin kasuguan na ipigtao sa tuya ni Lord. Iyan man sa pigahagad sa tuya ni Lord. Na live, talk, and think like a child, of God. Opo. Pero mapagalon da yan correct. partner gibuhon. Na minsan mapagalon da yan gibuhon, partner, kasi day tatiga ako sa tuyang sandiri nakita aki kang Diyos. Correct. May mga rasones da yan, partner, no, kung nata minsan garo nalilihis kita, baga nagpe-pretend kita to be someone, no? Sa takot na baka ano yan? Baka mawaaran kita ning mga amigo, amiga. Yes, ano? Baka kapag nyaong kita sa politika, madaog kita sa eleksyon. Yes, kung kita may Diba? negosyo, malugi sa tuya Correct. na negosyo. No? So, sa paagi kaayan daan, nag-iiba kita, garo nag-iiba kitang anyo. Oo. No? So, kung sa ina community kita nakasabay, mapanggap man kita na saro kita, kabilang kita duman. Oo. Garo pig-adapt ta, so nahihiling ta. Correct. No? Pero so, tunay tang pagkatawo, daita ipigpapahiling sa publiko, sa tuyang kapo, dahilan ta siguro, nasusupog kita, kung sisay talaga kita, or data tigpapahalagahan, so regalo na itinao sa tuya ni Lord. Yes. Sabi nga ni, which is, saro kitang aki kan Diyos. Opo. Di ba? So, kung maano da kita, kung padagos tada iya na tatambunan ki ibang identity, no? Kung padagos tada ang tatambunan yan partner ki ibang identity, wara man da ang mangyayari. Yes. O, ang nangyayari pala, partner, nagpipretend kita. Yes. Ano man ang gibunta? Magiging, kumbaga, mawawara ning saysay. Oo. No? Kung magiging kitang someone na iba, na bako duman so talagang tunay tang identity. Okay. Yes. Yes. Diba? Kasi sa panahon bagang ngunyan, maski siguro sa nagdadangog ngunyan, igwang nakakasalamuha or igwang midbid na arog kaya na talagang nagpipretend, naguutik para dakol ni amiga na makaibahan. Yes. Dai siya mawara duman sa group of friends na kinab-iembeltohan niya ngunyan, which is napapaugma siya in some ways. Ang realidad gayan partner, pigapo da na in reality na
social climber. Oo. Diba? Minsan nagiging social climber kita. Minsan data man kaya na ipahiling or makisabayan sa araw kaining uso. Pero pigka kaya, minsan nga, ito sabi mo ka sa bago partner? Magibo kita kay mga bagay-bagay na medyo bako umarhay for the sake of matanggap kita doon sa sarong society. Sabihon ta na, number one, kang kaitong yaan po sa face-to-face classes. No? So, halimbawa kita, naka-enroll kita sa sarong magayon na eskwelahan. No? Prestihiyosong eskwelahan. Mostly, ang mga yaon dyan, partner, so may mga kaya. No? Yaon sa hindi sugabos na latest. Yes. Latest gadgets. Latest na mga lunadan. Yaraon dyan. No? Kaya mga mayaman ang mga yaon dyan eh. Ang mga kaklase ta, mga classmates ta, aki ining mga politiko, aki ining akong sisay na mga negosyante, mga mayayaman. Napadpad sa nakita duman, no? And for the sake na maging, sabi nga ni, bilong kita sa sainda. Maski data kaya, mabakal man niyo kaya na bagong cellphone na iyan. Diba? So, sain kita makutkot, sabi nga ni, sain kita makutkot, kita pobre man sa nangaya. Diba? So, ang gigibuhon minsan, gabos na oportunidad na magkaigwan ng kwarta. Gigibuhon ta. Papatuson. Yes. Even minsan illegal or minsan nakakaraot ning puri. Okay. For the sake na paglaog ta sa classroom, paglaog ta sa eskwelahan ta, feeling ta, ka-level ta itong mga kaklase ta. Yes, which is salaman, di ba? Yes. Daiman dapat iyan sa tuyang pinagigibo. Kasi panandalian lang ang kaugmahan na namamatayan ta partner sa punto lang o momento na yaong kita sitwasyon na arog ka yan. Yes. Pero sa mga panahon or kita na sa nagsolo, maugbaba kita. Yes. Ang Haputong ta siguro ang sa tong sadiri. Pag nagsolo na kita, anong ginibo ko? Oo. Ha? Nata ko ito nagibo. For the sake na matanggap kita, maging bilong kita naman sa society ito. Opo. Okay. That's why tangani dapo na maging maugma kita and talagang matawan taning halaga. So, pagiging regalo na itinao sa tuya bilang, itinao sa tuya ni Lord, dapat live, talk, and think like a child of God. Yes. Yan daw po ang permita rumdumon mga parantabay bilang miyembro, kang lambang miyembro kang pamilya. Sa mga akiman, mga kakian, you are a child of God. Ha? Opo. Yan na, minsan nalilingawan ta yan. Kaya minsan dapat pagtaga rumdumon taman siguro. Yan ang pag-isipon ta, no? Siguro kung pag-araw ka ng mindsetting ta, magkakaigaw kita ng kapayapaan, pagkamuot sa palibot, gabos, mababawasan ng satuyan ng mga problema sa buhay. Di kita magparakapit sa ano man na sabi nga, di kita magkapit sa patalim. Imagine nun ta, pag kuminapit po kita sa patalim, Kuya Manny, pag nagkapit kita sa patalim, malulugadan kita. Correct. Diba? Matalim yan Matalim. Difficile yan mabulong. Maray kung malugad ka lang, kung maputol na sumuro mong pagkapit sa patalim. Masulit. Diba? Opo. Maray na pagkapon kay Mark Ivan Wesley Apin, Albert Arbois, and Ryan VM. Good afternoon po. Maray na pagkahapon po sa inyo. Mr. Perdigon. Good afternoon. Yes. Paano kaya, partner? Partner, sige. Inabot na kita ning oras ning pamamaaram digdi sa programa. Yan na po ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya ang unyang aldaw ning Biyernes. Sa Lunes naman kita magsabayan, partner. Yes. Ano ka sa aga si Kuya Mike? Sa kuyang boses. Pahingalo ka, ha? Pahingalo ka. Nanganaan ka kipin niya. Salamat technical Kuya Manny T and Alden Richards sa tuyang IT department. Ito po si Kuya A. Liman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalos sa pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. 3+1 naman. Bumili ng 3 bote ng Sandy Glide. May libre ka pang isang bote. Don't worry. Magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296 series of 2020. Drink responsibly. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand biggest to 120 pesos savings.
Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw. Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. And Dia. Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Todo protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help Todo protect. Choose Nido 3 Plus. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega